Yun na, musta? Saturday unboxing tayo pero wait. Basta Saturday unboxing tayo pero technically Friday pala ngayon. Friday Friday, August 22, 7:31. Stop muna tayo doon sa ano kasi may na-unbox tayo nung ano di ba? Nung nakaraan, which is yung sa Malaysia natin. Punta muna tayo sa present time. So, unbox ko na kasi may lakad tayo bukas kaya hindi ko ma-unbox ng Saturday. So, technically ilang oras na lang din naman. Pwede na yon. Pero, eto na. Oops. Nakalagay dyan sa title, medyo matagal-tagal na rin ako hindi nakapag-unbox ng ako na keyboard. At saktong-sakto, mechanical keyboard to. And yung sa mga yung sa mga nagko-comment before na pwedeng adjust, hindi ko pa natetesting yun. So, ito yung itatry natin. Isasama natin sa video na to. Kung na-adjust nga talaga yung pagpindot or yung return point or yung kung ano bang tawag natin dun sa pag... okay. Yun nga, kung ano yung function pagkabalik or basta yung pagpindot, yung mabilis, kung rapid trigger nga siya or hindi. Pero, ayun nga, pero bago tayo pumunta dun, hindi talaga ito yung original kung bala ka bilhin. Black sana, kaso pre-order 15 days. Sabi ko ang tagal. So, I'll stick with this one. At the same time, isasama na natin. Trip nyo ba to? Trip nyo ba tong magnetic keyboard na to? Isasama na natin tong video na to. Dahil ito na yung day na inaantay nyo lahat. Kasama na natin sa giveaway natin. So, i-giveaway natin tong keyboard natin. Testing natin. Tapos, rectangle giveaway. So, paano ka mananalo? Di ko rin sure pero tingnan natin. Siguro pag naisipan ko, pag habang patapos tong video na to. So, ako, TAC75HE, wired magnetic switch keyboard. So, kung may mga itatanong kayo, hindi ko na masasagot sa mga susunod na video dahil ipapabigay natin to unless na hindi natin mapabigay agad. Okay. So, ayan. Ako. Wow. Nice. Yes, let. Okay. Magkano pala muna to? Ako. Ayan. 2-1. Pero nakuha natin ng onting discount, 1,659. Pwede na. Alam ko na. Lumabas na pala yung Boracay video natin. Siguro doon lang tayo kukuha ng tanong. Hindi ko matandaan. Takti, medyo busy talaga tayo. Ang dami natin pinagagawa. Pero yan, bago tayo pupunta doon, punta muna tayo dito sa ano. Ang dami nating pinupuntahan. So, yan. Ito yung keyboard. Mamaya natin ito puntahan or buksan. May kasama siyang box. At may kasama siyang ano tong white na to. Wala. Ako lang. Itong maliit na manual ba to? Oops. Wala. Tsaka Chinese man. Hindi natin magagamit. Hindi natin masyadong mapapakinabangan yan. Okay. Ano ang kasama dito sa box na to? Meron siyang standard na keycap switch puller. Meron nung white. USB wala na. Walang extra switch. Ayan, wala na. So, ternong white USB-A, USB-C, all goods, pwede na. Okay yung quality, sakto lang. Balikan natin yan. Yan, balik na rin natin yan. Punta na tayo sa keyboard. Okay. Tanggalin natin to. Boom. Alauna. Alas 2. Uy. Alas 2. Ang hirap tanggalin. Alas 3. Okay lang.
okay lang. Hindi ako na masyadong nag-expect sa ako. Kasi for the time, parang yung mga nilalabas-labas nilang keyboard, halos same naman. Pero ito medyo below average. Siguro sa keycaps. Ito. Yung keycaps, yung design, medyo kakaiba para sa akin. Pero anyway, tabi muna natin to para di tayo makalat. Yan, tabi natin yung dyan. Okay. Huy! Okay. All goods ba to? Okay, so yan yung itsura. Quick sound check. Clacky, no? Pwede, again, magnetic switch. To be fair, wala pa naman ako naririnig or napapakinggan o nadinig na magnetic switch na maganda yung tunog. So, okay lang. So, sa taas, wala, which is yung napakalalim dito, men. Parang sa Mariana Trench na to. Mariana Trench na papunta yung kable nito, men. Ang lalim. But, maganda siya in a way kasi pag nakalapag siya ng ganyan, ayan, so nakapasok yung kable, hindi magagalaw-galaw. Pangit din siya in some cases kasi ang hirap ang lalim masyado pag hindi naman kasi lahat magalaw, 'di ba? Pero siguro kanya-kanyang preference, pero sa akin hindi ko trip tong ganito, napakalalim 'yan. Baka makita mo ni sa SpongeBob sa dulo. Ang gilid wala rin, sa ilalim wala. Likod. Ito malambot to, sure ball, ako eh. Maganda naman talaga yung quality ng ako. At the same time, yung price point niya medyo palaban dun sa ibang sa ibang keyboards. Goods. Okay, so pwede ba to? Okay lang ba to? USB? Wired lang pala, wired lang. Oo nga, wired nga lang, men. Magnetic wired, kaya pala ayos. Siguro mahal siya ng konti. Siguro mahal siya ng mga, para sa akin mahal siya ng mga 200-300. Pero again, magnetic switch siya. So, palag-palag na rin. Anyway, so ayan ang switch toggle niya. Mac, USB, Windows. Medyo mahirap lang pindutin dahil ilalim. Pero okay lang. But USB? USB meaning naka-off ka? Kasi either mag-stick ka sa Windows or Mac, di ba? Okay. Anyway, so yun na yun. Buksan natin. Check natin kung ano man pinagbago nito. Boom! Uy, ba't magnetic to? Oo nga, magnetic. Galing! Props sa kanila. Magnetic switch, pero mukha siyang standard na key. Ayun, no? Wait lang. Ano to? Ako ba? Oo nga. Naglabas na talaga sila ng ako na switch. Yun o. Kita nyo ba? Ganda. Ang ganda ng itsura. Pero yung tunog, feeling ko, nandun na sa point na nakuha na nila yung switch sa mga manufacturer. Baka, eventually, siguro mga 2-3 months or 6 months or a year, magkakaroon na tayo ng magandang sounding magnetic switch or magnetic keyboard. Pero, sorry, nilagay ko agad. Pero kasi, yung ilalim nito, ayan, 2 pins pa rin naman talaga halos lahat ng magnetic switch. Ewan ko kung meron available ng bago pero yun sa mga nabubuksan natin, puro 2 pins yan. 2 pins out facing. Ito, bakal ba to? Parang aluminum Ayun. Okay. Anyway, so sound check at typing test tayo. Tapos check natin yung oops. Tapos check na rin natin yung yan si mga pegs. Yes, mga pegs. Testing tayo magta-typing test. Test natin yung software niya. Okay. Tumingon, lalim mo. Boom.
Nailaw? Windows. Okay na, Windows. Oh shit, ayaw. Okay, so kailangan natin pababain ulit yung proseso. Connect ulit natin. Medyo mahaba na yung proseso. Ayan. So, saksak natin to dito. Ay, kailangan natin... Wala, dito gagana. Kailangan natin yung adapter ng ano. Yeah. Ayan, gagamitin natin yung mga kasama sa ano, sa ako na keyboard. Pwede naman ako kumuha ng kable pero nakakalit lang kasi dyan, so ito na lang. Para at least matesting natin kung gumagana na rin. Pero malamang gumagana, pero nandito na tayo. Okay, so kuha tayo ng saksakan. Yan. Power up lang natin. Okay, so saksak natin yan. Wait, medyo pasensya na sa mga makakakuha ng or mananalo sa keyboard na to. Medyo nadurog yata yung box ng bahagya. Pero okay lang. Yan, tabi natin yan. Okay. Okay. Isa pa to. Nice one. Uy. Tayo. Ang gumana. Okay, so lipat tayo sa PC. Testing ko na lang to. Balikan ko na lang kayo. Wait lang. Boom! Welcome back. Okay, so gumagana sa PC. Aking napagtanto. Kaya hindi siya gumagana dahil nakasaksak rin to. Ewan ko, may charger to ng ano, ng Surface Pro. So, ewan ko, pero yun yung naging problema. Okay, anyway, so typing test tayo. Boom, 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 boom. Kita nyo ba? Kita nyo. Kung di nyo naman kita, goods lang din. Wait lang, may mga agyo-agyo pa kailangan. Wala ko na maglinis. Game, testing, refresh. Di ko talaga trip yung... Sa ngayon di ko trip yung ano, before ako mag-type, di ko masyado trip kasi hindi maganda sa pandinig yung ano eh. Klak, klak, klak. Game. Uy. Ah, naku po. OMG! Parang ito yung pinakamababa akong test sa ano. Yun nga, naano ko sa tunog. Isa pa nga, testing lang. Refresh. Kasi it's either yung ginagamit ko ngayon, yung silent switch na nasa main PC natin, or itong nandito sa MacBook / desktop natin. May factor sa akin yung tunog. Hindi ko alam, siguro nasanay lang ako. Parang clacky kasi parang feeling ko hindi siya kumakagat. Pero kumakagat naman siya no? So, testingin na natin ngayon yung pinag-uusapan or napag-uusapan sa mga comment section. Ako TAC75AE TAC75HE. Download muna natin tong driver. Balikan ko ulit kayo. Okay, so testing tayo. Medyo tumagal ng bagya kasi nag-install pa ako ng VM at the same time. Tatanggalin ko na to. Lipat natin tong kable. At the same time, tawag dito. Yun nga, nag-install ako ng VM. Wait lang. Hindi pa nakasetup kasi. Ayan, loading. Okay, so yun nga, nag-error kasi dun sa Surface Pro dahil yata sa sa ARM base, ewan ko. Pero hindi siya gumagana doon, in short. So, kaya dito natin siya ilalagay. Ako, TAC75HE. Download. Driver. Okay. Na-download ko na naman dun sa isa, kaso hindi siya tumutuloy, nag-error eh.
Okay. Testing yan. Tumuloy. Ba't yung bagal? Okay. Alright. So, open natin. Testing. Sa VM ko na in-install kasi sa mga ganito, katulad dati, doon sa isa kong PC, dito sa ROG na PC, sobrang dami drivers. Ang hirap na mag-testing kasi hindi ko na alam kung yung iba hindi gumagana. Tapos pag may ibang, oh shit, error din talaga. Anyway, so hindi ko mapagana kala ko dahil sa ARM base lang pero nag-error siya eh. Try ko maghanap if makahanap ako separate video na lang siguro kasi medyo mahaba-haba na yung effort na ginawa ko dito. So, yung sa giveaway na video, so, siguro bukas na lang, abangan nyo pagkatapos ito, Saturday, Sunday, lalabas natin video. Dito na natin tatapusin. Ako'y kakain muna. Bye-bye na guys. Sulit ba? Pwede na no? Hindi siya ganun kasulit sa akin. Pero kasi provided na isa siya sa mga pioneer or alam mo yun, hindi naman pioneer sa mga magnetic switch pero medyo bago-bago na rin kasi anyway, so sakto lang. Kung pricing niya mga 1.4, kung makakakuha kayo ng gano'n ng 1.4, 1.5, pwede na. Higher than that, medyo alanganin. Anyway, so bye-bye na guys. Taco ano to? Taco 75 HE. Bye na guys. Babu.